Papunta kami ngayon sa Ueno. May baong kaming tissue kasi may kahunso kami. Hindi ko nga malagay ang liit oh. Oh, miti oh. Parang nga sakto sa'yo eh. Tingnan mo oh. Sakto sa'yo. Sheesh! Ayaw niyang ilagay yung tissue sa loob. So yun na nga. Ang ganda ng araw. Oh, dito kami sa Tsura Eki. Pa-elevator kami nung hindi oras. As you can see, nangyari sa buhok mo. As you can see, ayan o. Kung titingin kayo sa may left, sa right pala, ang daming oh, ang ganda naman ng Eki nila. May mga shokubutsu oh. Sugoi na. May mga shokubutsu sila. Oh, marathon. Kasumigaura Marathon 419. Heto na oh, si Bird Papa. Bird Papa. Ichigo cream. Magkano? 130. Dito kami ngayon, so hinihintay namin. Ito yung ticket namin papuntang Ueno. Ayan. Oh, saan siya? Pamasahe. 1,230 ang pamasahe. Sige. Ano yun? Kochiga, kantay gawa. Oh, wala pang tao yang. Yan na. Yan na. Dito kami ngayon sa Ueno. Pupunta namin yung Sakura Park na sinasabi nila mama. Ewan ko lang, pero basta ako feel ko kahunso man. Pinainom kasi ako ni Papa nung gamot niya nung isang araw. So ayan, dito kami ngayon. Aakyat kami doon. Oh, grabe naman pila dito, uy. Grabe, ang dami ng tao. Eto na yung traffic dito, boy. Oh, sama ng traffic man, oy. Kung nakikita nyo yan sa gilid namin, ang daming kuruma, ang daming tao, traffic. Oh my God. Lahat. Oh, si Papa parang balikbayan lang si Papa. Woo! I can feel the summer. Ay, Diyos ko po. Leo mo rin tao rin, no? Wala, no? Red na, red. Red. Oh, ang daming tao yang.
Kung nakikita niya sa may harapan namin tsaka sa malikuran. Oh. Grabe na, oy. Tingnan mo dun, oh. Nakikita mo dun, oh. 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 Ang dami, oy. Kung ano karami yung tao sa Shibuya, grabe, oh. Hindi ka makapasok dun sa may ano, oh. Ano masasabi mo, maraming tao ngayon? Grabe na, oy. Pumunta kami ngayon sa Ueno Park. Yan. Si Papa, parang balikbayan lang. Ngayon sa may Eki. So yun, sabi daw ni Papa, marami daw tao dun sa loob. Eto na, papasok na kami dun sa pinakamaraming sakura. Oh my God. Grabe naman to, Beo. So, andito kami ngayon sa Ueno Park. Grabe, ang daming tao dito. Nagipagsiksikan kami ngayon dito. O, tignan nyo. Ang tanong, boy, so lahat ng tao dito ina-appreciate yung sakura. So kami, lakad pagong lang dito, tamang chill lang. Oh, kaya mo yun, naghahanamin ng iba sa may gilid, oh. Oh. Well, normal lang naman kasi maghanamin ng ganitong season. Ayan, oh. Ayan. Ganito magtanoshimi ng sakura dito. Kanya-kanyang pesto, kanya-kanyang lahat. Yan. Ganyan talaga yan pag sakura season na. Hindi mo maano yan, boy. Hindi mo kokontrol yung tao. Kaya ang mas magandang gawin na lang is i-enjoy mo na lang kung ano yung nakikita mo. Tao. Yan yung nakikita mo, tao. Yan ang dapat ini-enjoy mo dyan, tao. Oo. Please, sabi niya, oh, may nakalagay pa doon, boy, oh. Please, don't touch the cherry blossom that there. Ayan, oh. Oo, tapos, no, kanina, may nakita kaming isang tao na nilagay niya yung bulaklak sa kanyang tenga. Kaya, simple rules naman ang pwedeng i-follow dito, eh. Simple lang naman, eh. Simple rules, tol. Oo. Hindi skin na, hindi siya violent, puppet. Dito ka, puppet. Sige, be. Ayan, oh, binibidyo kita. Go. Ngayon sa Ueno Zoo. Ay, hindi. Sa may dock. Yung sa pinaka parang pagoda. Yan, oh. Bisa ako ngayon. Ali ko bisa. Ayan, be, oh. Oh, sugoi. Sugoi. Kaっこいい。ペアキー。Oh, grabe, oy. Yakisoba. Atoy. Si Kebabu, oh.
Ang laking kebab niyan, boy. Pambili mo. Asan? Ayo. Ojiyo, lagyan mo yung sa'yo. Sa nanami kaya ka. Aga pa. Lagay mo. はい、ありがとうございます。 Ketchup eh. こっちがマスタードとトマト。はい、どうぞ。はい、どうぞ。 Iyo, nandemo. Mustard yung sa akin, be. Mustard. Igi, awak ko tong kita mo eh. Lagay mo muna dyan. はい、どうぞいらっしゃい。 Yan. Oh. Yan. Bumili na kami ng hotdog. Binili pala ni mama yung hotdog namin. Makanta pa, kaya ka pwede maglakad. Oh, ito guys. So, malaking hotdog. Maganda yung season, boy. Masarap talaga kumain ng mga street foods dito, no? Pero mainit no. Masarap nga yan, mainit yan. Wala kang masasabi? Hindi masarap. Masarap siya, boy. Mainit. Kaso, mas lalong mainit kasi hindi nagdala ng boss yung asawa ko. Dito naman sa kabila, eh, nagbebenta sila ng mga karage. Yung karage, oh. Ito naman, yakitori. May ano kasi. Oo. Dito naman is mga seafood, grilled seafood yung binibenta nila. Ayan yung tubig. Bilang kita. Meron? Anong meron dyan? Hi. Mizu be? Mizu 2本ください。日本400円です。はい。あ、ごめんなさいね。ママ。あ、じゃあもう1本お願いします。あー、これいいですか。そうです。はい。それで600円ってこと600円ですよね。うん、600円。はい。ありがとうございます。Grabe ang daming tao. Ano? Nasakit na yung ulo mo? Mag-inom ka muna ng ano. Go. May makagalaw dito. Sobrang dami ng tao. Okay. Dito nga yung ano, mais. Oo, tingnan mo yung ibon sa taas, oh. Ay, ito yung ano, yung corn sinasabi ni Mama. Ayan, oh. Nakain niya yung ano. Gusto mo yan? Yung ano, hindi tigtitay niya. Tigukuya ko yun. Bili ka, sige. Yeah, ikaw din yun, be. Ikaw lang. Oy, yos, dala. Niko, ano yung estimate? Ito na, boy. Bumili kami ng Juyen Pan, no? Isang sikat na street food dito sa Japan. O, yan. Kainin mo. Juyen Pan. Sige, kainin mo kung umahaba nga. Hello! Nobilu. Ito.
So dito kami ngayon sa May Ueno, sobrang daming tao. Dapat pag ganitong karaming tao yung ginagawa niya is yung mga bags nyo nakaharap ng ganyan para iwas pickpocketing, no? Hindi mo naman sinasabing meron pero para iwas na rin. Dito kami. So yan. はい、ありがとうございます。Saan? Go. Yung mga kalapate, pwedeng kainin. Yan o. Oh, go. Dito tol. Oh, yan oh. Ang ganda-ganda. Dito ka kaya, oh. Oh. Ang ganda-ganda ng mga sakura dito. Yan, as you can see sa likuran ko. Oh. Hindi ka makapesto kasi sobrang dami ng tao. Maganda nga naman yung lugar at some point, pero pag ganito karaming tao hindi mo may enjoy siguro. Yan oh. Plus ito pang asawa ko masakit na yung kanyang eyes. Kung dito lang naman yung pag-uusapan, maganda talaga yung lugar. Yung problema lang yung maraming tao talaga, no? Gusto mo po dito, love? Love, upo ka muna dyan. Yun oh. Papahinga muna kami dito. Munti ka nang nagkabanggaan si number BB25 at si BB15. Oo. Yun na. Bumabalik na naman si BB number 6. Hi everyone daw. Ayan oh. So, ang dami na ng mga nakabibi dito, boy. So, yun na, boy. Hindi na kinaya ng asawa ko. Oh. Nagbibideo nga kami. Saan ba? Against the light. Hop. So yun na nga, boy, no? Ang dami kasing tao dito. Hindi mo mahulugan ng kama. Hindi mahulugan ng karayom. Sobrang daming tao. Malinaw po isa. Tayo. 1, 2. Ito. Diba? Nani? So as you can see, speaking,
mapakita mo yung mata mo. Yung mata ng asawa ko, my God. Nagkaano-anuhan na yung mata ng asawa ko. Which is hindi ko alam kung paano niya nakuha yung kahunso mo. Paano kaya nakuha yan, no? Yan dyan kayo. O yan, no? Dito. Peep. Sobrang dami na ng tao dito. Magpapalabas na kami ng Ueno Park. Yan na. Hindi na kami lalabas siguro. Pero nakaka-enjoy talaga. Dito daw be. Ano? Nakaka-enjoy talaga maghanami. Kaso, yun nga lang. Maraming people. Maraming tao. Dito ka. Dito. Kenetang, kenta na lumalo. Oh. Meron tao dyan, wala man eh. Oh, falling leaves na oh. Oh. Falling leaves effect. Tapos na kami maghanami. Anong result? Nag-enjoy ka ba? Sukoshi daw. Nag-enjoy daw sa sukoshi. Tumulo na lahat ng pwedeng tumulo. Yung sipon, yung luha, nangati yung mata. Ito kasi yung tinatawag na pollen allergy, no? Or sa Nihongo is kahunsho. Talagang hindi mo talaga mapipigilan kung lalabas at lalabas siya eh. Same routine na naman kami. Uwi na naman kami. Galing Ueno. Taiwan milk tea. Favorite. Kanino yung tatlong yan? Tatlo sa kanila? Okay. Pababa. Same routine, same as same. Galing ka ng Ueno, uwi ka ng Ibaraki, bili ka ng milk tea, tapos ang Dota. Dito ka be. Dito. Ito na. As usual. So, mag-bye ka na. Uwi na tayo. Bye guys. See you on the next one. Ang buhay ay parang train. Maraming istasyon, maraming daan. Magkakamali at magkakamali ka ng daan. Pero sa huli, hahanapan pa rin ang tamang istasyon at tamang daan. In short, hayaan mo lang. Mag-enjoy ka. Hindi mo kailangan ma-pressure. Sa huli, ikaw pa rin ang may hawak ng beat. Hawak mo ang beat, hawak mo ang